salamat sa mga karanasan, gagandang bagay na patuloy ng pagkakatiwala ko. Pinagkakatiwala sa aling pamilya. Thank you Lord for blessing our families, Lord God. And declaring even more to come. This 2026 and the years to come. Thank you. We bless you. One thing is certain and sure that nothing is too difficult for you. Amen. And we believe it so. Rightfully so. By faith, we acknowledge everything because of His grace for God in our life. Thank you. Bless this week. Bless the Alvarez and Lugay, Dennis family. Thank you Lord for all this. We ask in Jesus' name. Amen. Amen. Kasi ba? Ang gagawin mo? Sarap. Yum, yum, yum. Salamat, Lord. Thank you po. Cute. Wow! Ganda ng cellphone! Kakulay ng vlogs ko. Tapos, mapa ng Qatar. Sus na ganyan.
Hindi ba mo? Hindi ba sa'yo? Okay. Tanya. Yan ba yung kanta ngayon? Oo. Di mo trip? Ito? A1 sauce. What is A1 sauce? Huh? What is A1 sauce? Barbecue. Ay, mami. Makain lang po kami. Ponderosa. No? Kami. Si ate, ako po, si ate Kaye, tapos dito na. Ponderosa. Location? Ang sad ba? Ano sa mga dasingan? Kain po.